wala pang nakasign in na students hopefully they will watch this afternoon para sa kanilang subject Good afternoon. Isa ah, Renaline pala. Oh, kay Arnold. Nimbag nga mo Arnold. Present na si Bugarin. Uh, palaging present si Bugarin. Sure. Wow, si ano. Kasama nating mas kiper si Rey nanonood. Thank you very much. Sila Legado, si Lorenzo. Mm -hmm. Yan si April Dana Tsaka si Lisette uh, Jairus Rubino Yun, nandun na naman si Edward Eduardo Gospe Total malamig naman ngayon mga kapatid At lakas-lakas uh, -lakas ng ulan Let's uh, just discuss and then Take the opportunity Na meron tayong kuryente at Signal, baka bukas O sa makalawa, wala naman So, hindi tayo makapag-lecture. So, ngayon, uh, magla-lecture na lang tayo. Okay? So, salamat sa participation ninyo. Salamat sa pagiging uh, very responsive naman sa lectures natin. Okay? So, mamaya, kung may mahaba-habang oras tayo, at mabigyan tayo ng oras, ay you can ask questions. Ang topic naman ngayong araw na to ay yung fundamental of criminal investigation pero wala pa tayo sa kaloob ng topic na yan. We will discuss una yung yung, ano, yung uh, function of the law enforcers. Sila kasi yung ano, sila yung natatap sa so, meron ano ba yung law enforcement natin. Ang uh, law enforcement units natin, uh, bigay ko sa inyo para merong kaunting kaalaman kung sino at ano, anong agency, yung mga law enforcement agencies. Okay? Pero before we go further, good afternoon kay Benson Nogueira uh, kay Irwin Akdal, kay Rodmar Rakisa, kay Rafaelin Gregorio ayan si Greg nandyan si Amy Joy Nicolas good afternoon kay Janine Pearl Pagatpatan kay uh, Raven Raven kumusta dyan Raven pagi kumusta lahat kayo dyan at ingat mm? then Erica si Erica may pagod Then we have also John Kenneth Umukit So thank you sa response ninyo na na manood at uh, ingat kayo dyan palagi uh, Kay uh, Kevin Roy Sabal, Kay uh, Governor Akdal Erwin Shout out Governor Akdal Then pakishare na rin to mga kapatid para mapanood ng iba at nang uh, makapag-open din sila at makapag-comment. So you prepare all your questions. Later we will answer you. Hmm? Para at least maliwanagan kung meron kayong konting nakikitang medyo malabo sa atin lahat, especially sa inyo, ay we try to answer. Okay? Good afternoon, Lay. Hmm gandin si Darwin Blanco. Si uh, Reyes. Good afternoon, Marisol. Nakita di pa nag uh, mo ngay. Mayat mo gayam. Okay. Kay uh, Garrett Pasqua. Yan. Yeah, so, Garrett. Uh, sabihin sabi mo sa ano, kapitbahay mo, manood na rin. Si Tagaka. Uh, para makita naman yung yung kanila dito at attendance nila. So, as I said well back, uh, people, what we discuss this afternoon is the function of the law enforcers. Then, of course, titignan natin kung sino yung mga law, law enforcers natin para alam ninyo na hindi pala, hindi lang pala yung Philippine National Police ang ating law enforcers uh, or enforcer. Ado, marami pa sila. Okay, so, kay uh, remark pan nyo uh, the paki kumusta si lolo mo dyan, my friend ah uh, at magingat kayo sa ulan malakas kasi ang ulan o oh, andyan na naman si ninyo Jeric Ventura napiangal daw mo Jeric ang uh, malim mo kunana so kastamit naimbag ng malim mo Jeric so now uh, let's um, discuss the uh, different law enforcers or law enforcement unit dito sa ating bayan mahal nating na Pilipinas we will not discuss the other settings like American setting muna uh, sa atin ang pag-usapan ay dito muna sa atin sa Pilipinas ano ba or sino-sino ba yung mga nag enforce ng batas okay so good afternoon din ja, Jaisel Jan Spirito Una, at ito yung pinakalam natin lahat, uh, si Philippine National Police. Yan. Ito yung sa ating tinatawag na CJS or Criminal Justice System. Ito yung prime mover. Ito yung una na nag-move. Hmm? Kung merong crime na nangyari, nandyan yung police. Nandyan yung Philippine National Police na... They conduct investigation, they conduct uh, uh, toro questioning, or they will also get physical evidence, testimonies of other, testimonial evidence yun, and many other. Kaya nga natawag silang prime mover kasi sila yung nauuna. Primo. From the word prime is primo. The other term of that in English is first. Okay. O ano pa? Aside from that of police officers. Uh, ito, uh, ito ay law enforcer din, yung LTO natin, the Land Transportation Office. Ano yung ni-enforce nilang batas yan? Nandyan yung RA 4136. Yan po yung law enforcement office law. Okay? Yung, yung, ano, uh, it's uh, about the vehicle Uh, registration of Vehicle And many other Okay mga licensing Yun And not only LTO Meron din tayong Of course, the NBI They enforce law Ito nga yung Bureau of National Or National Bureau of Investigation Pero meron silang Scope and limitation May limit kasi yung kanilang Iniimbestigan yan Mas especially yung mga highlight uh, cases. Yung mga kwan it involves high profile per persons and many other. Ah? Pero ganun din ang PNP. May mga malalaking tao din ang involved yung iniimbestigahan nila. Okay? So not only that, meron din tayong tinatawag na DNR or Depart Department of Environment and National Resources. Enforcer din ang mga ito. Enforcer. Bakit may mga batas din in-enforce yan? Pada ng ng PD-705, PD-704, and many other. Okay? Sila yung nagbabantay dito sa may kagubatan natin. Meron nga silang tinatawag na ranger. ranger. Ah? Kasi ang to nila is to protect the environment pagnasirang eh, pag ang environment tayo din yung tayo din yung ano sinisingil tingnan nyo ngayon kahapon kunting ulan lang ang lakas lakas na ng tubig at uh, uh, dito sa aming grahe ay umakyat na naman ng tubig bakit kaya? Eh kung inabot tayo ng siguro apat na oras o or limang oras tataas nung tataas yung tubig gabaywang na yan so minsan may nakakaligtaan din pero still ang ating DNR ay enforcer of alo. Aside from that, of course, yung PDEA natin, nandiyan pa din yan. So, meron silang batas na hinahawakan for and so on and support. forth. Okay? Not only that, of course, nandiyan yung mga embassy ng pagkuhaw ng court. Na-enforce din sila ng mga batas. Okay? Of course, yung school natin, uh okay, pasensya na yung nagluloko ang signal sila. Godwin J. Castro, no, Clyde Dwin pala. Kay J. Cyril John good afternoon. Kay Eric Lagarico Gaming, sabi niya. Ah, good afternoon sir, ako yung hentai lover na always present sa live mo. Thank you very much sa uh, my friend Eric. Kay Lester Jose. Kay Jerome Sagon. Kay Zeus Javier Rodriguez kay Sinet Espanya kay Roland C. Lagimon good afternoon my friend kay Jazil Gumpad ah, uh, of course kay Cyril J. Tagalikod Vanessa Rumpun Daniel Malto and Rosemary Monhe. Wow, nandiyan na naman si Rosemary. Palaging nakasubaybay sa atin. At magandang manood ngayon kasi unang-una maulan, wala nang magawa sa labas. So, it's better for you to stay at your home, manood, para makapag-aral lang konti. At uh, merong matira sa isipan, at nung mag-take kayo ng board ay at least uh, merong laman ang utak natin. Hindi take ng board na walang man ang utak, panay kuan na lang, uh, panay chamba ah huwag kayo masyadong huwag kayo masyadong magpapaniwala sa chamba hmm? ang pinakamaganda if you take your board you prepare yourself hmm? especially uh, your mind hmm? okay so uh, uh nabigay ko na kanina yung mga sum of the law enforcers or law enforcement agencies ayan ah uh, pasensya na kayo nag-record ang ating signal medyo mahina siguro gawa ng ulan nito na naman okay so what is law enforcement um, what is law enforcement rather law enforcement is any system by which some members of the society act in an organized manner for for or to enforce the law by discovering deterring rehabilitating rehabilitating or punishing people pag uh, sinabi nating enforcement 'no uh, pag sinabi nating enforcement or law, law enforcement ito yung grupo ng mga tao na uh, susulong to by means of first by discovering mm? you discover that there, mm? you discover that there was a crime really and then after that enforce the law ano po may po, pumunta ka sa bundok kumuha ka ng, sabi ng nating mga kahoy-kahoy lang tapos ang ginawa mo doon ay ginawa mong uling kasalanan ba yon so if uh, somebody discovered it uh, really kasalanan yun mga kapatid bakit yung uling ay considered as forest product so ganun yon first okay uh, pa out muna kasi mahina ang signal ako din medyo mahina ang signal pero pipilitin lang natin try lang nating ano Hmm? Uh, kung maya-maya ay okay. Hindi, ah. Uh. dire-direso di, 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 ang ating discussion. Ito, yung sinasabi kong uling mga kapatid, pag gumawa ka nun, bawal. Bakit that is uh, a forest product? And ang gagawin dyan, sabi ko, ang law enforcement kasi ay gawayan ng ano, uh, it's a group, tutulong-tulungan sila, like yung DNR, i-enforce yung law, tapos tatawag nagnyilis sila naman ngayon ang mag-aaresto pero yung DNR hindi sila yung mag-aaresto bakit kailangan nila ng tulong sa police. okay after yung police, makakasuhan yung tao pupunta naman sa korte sa korte and then sa correction and sa society so ang law enforcement ay ay kwento uh, enforcement eh ngayon ano naman ang law enforcement officer? We are referring to the person, uh, definitely those persons who enforce laws, okay? So hindi lang ito sinasabi yung mga pulis. ang hindi, pero napakarami yan. Hmm? Hindi lang yung pulis. okay? And then as I said while well back, ang ating enforcement ay uh, enforcement officer, law enforcement officer. We are not referring only to the police officer, but all Uh, persons who tend to enforce laws, okay? Yan yung uh, law enforcement officer po natin. So, uh, since then we are in investigation. Pag usapan muna natin yung legal basis ng ating mga police, kasi police uh, learning sa laban. Pero yung pulis natin as the prime mover of criminal justice system investigate do they have the power to investigate uh, article ano 16 pala hindi ako nagkakamali Carl Ivan Lim ayun una ngayon lang si Carl Ivan na si Ivan meron tayong article 16 section 6 of the Okay, bumalik okay. natin. Ngayon, yung Article 66 of 1987 Constitution ang sabi dito, The state shall establish and maintain one police force which shall be in scope and civilian in character to be administered and controlled by National Police Commission or the NAPOLCOM. The authority of local executives over the police units is in their jurisdiction shall be provided by the law. Ngayon mga kapatid, ito yung una at uh, basis ng ating mga pulis o kapulisan and basis ng ating gobyerno bakit gumawa sila ng grupo. Anong grupo ito? Ito yung tinatawag na Philippine Police. Uh, hindi lang sila nag, nag uh, gawa, gawa ng uh, ng law enforcement pero it is based in our in our law. Ano yan? It is under uh, Article 16, Section 6 of the 1987 Constitution. So legal po ang trabaho ng mga kapulisan. And ang sinabi dito, ang kanyang scope ay national. Okay? as I always tell, like yan, if you're a police officer in Cagayan and then uh, you go, you travel maybe in Manila, still you are police officer there. You are there. Uh, if you if you go there, then uh, accidentally merong nangangailangan ng yung tulong as police officer, you can still perform as police officer. Para hindi maguluhan rather, yung mga kapulisan natin kung saan sila mag-perform, kung saan sila mag-focus. Okay? Pero still, if you go to other places, you are still police officer. Hmm? Hindi ka gaya ng uh, belong to the police there. Hindi ka gaya dito. sa, sa, sa atin, sa Pilipinas, kung pulis ka dito sa probinsyang dito. Okay? So that they will understand each other. Kasi kung military itong kon natin, pulis, tapos si will come to the middle and each other. union, Okay? Um, bakit Ganun yun, bakit civilian in character ang mga polis. Pero alam nyo, so, uh, merong pagbabago, siyempre humihigpit ng humihigpit ang seguridad at maraming mga loko grupo. So ang ating kapulisan ay they are becoming now a little bit militaristic. Hmm? May grupo na rin silang talagang elite. Okay? Elite na, parang ang training na ay parang army na rin. Uh, kasi may mga grupo kasi na naghahasik ng lagim hindi lang sa kabundukan kundi dito na rin sa rural areas ah. Uh, and uh, of course sa urban tapos rural areas yon ang problema ngayon kaya nag-upgrade din ang ating mga PNP and ang kagandahan dito ay nagbago na rin yung rank hindi naman ang karakter ang nagbago doon rank lang naman okay? ano nagbago doon sa rank? from civilian rank to military rank pero meron siyang police like for example for example in major ganoon pero dati na ganyan yung rank nila pero nabago tapos binago ulit yung under the, or the national police commission yun, know, ang ating kuan ang ating ayun sa mga regulasyon na pwedeng na violate okay pwedeng mong tanggalin yung hepe kung ikaw yung mayor at magkakontra kayo ng hepe, dahil si hepe ay matino at yung mayor ay hindi, pwede niyang tanggalin. Okay, so yun yung mga instances. Ah, instances mga kapatid at power ng, uh, ng mayor. Pero ngayon, nung si President uh, Duterte naman ang disruptions ngayon, nung si President Dugong um, ang marami maraming tinang they are becoming abusive signal mahinang signal natin yung isang batas natin is the RA 1675 an act establishing the PNP under the reorganized Department of the Interior and Local Government. So, ang ating PNP, mga kapatid, is under the umbrella of the DILG. Uh, DILG. And for other purposes, all as the DILG Act of 1990. Okay? It enacted on December 13, 1990. And that Guys, uh, mahina ba sa inyo? Kindly, ano, text me now or chat me now kung mahina. Sayang din yung oras kong nagsasasalita rito kung mahina sa inyo. Dito sa akin, pawala-wala kasi eh. Uh, anyway, meron na naman. So, siguro pag meron pang five times, na iba wala na rin. Sinsya na kayo, talagang mahina net namin dito sir, kadungdungan sir, I leave muna. Okay? Yan kay Raven. Oh, taga kadungdungan gayam ni Raven. Hmm. Okay, ganito na lang mga kapatid. yan sorry sir, mahina. Yes sir, mahina. Uh, ano pa? Meron pa ba? Uh, loading po sir. Sir, ako din. Aha. Mahina. So mahina lahat. So Mahina signal, sir. Er. Kasardeng. kasardeng ka, no? Okay. So, kasta nga talaga, kabsat, Dahil ti problema tayo. Umuna, kung tayo nga kwa flood, nakadama na perdit na signalin, so, na flood manin, mo yung lugar tayo kita kara flood. Hmm? Mahina din po dito sa amin, sir. Kadungdungan din ako. Ayan, Oo, oh, uh, kilala kita Pearl. Kapatid mo yung guwapo na ano, nag-aaral sa sa Mayla Rosario. Okay? So medyo okay okay na rin. Tingnan natin kung kung hindi pa maganda ito uh, ng grupo na yung tinatawag nating Philippine National Police under the DILG or the Department of Interior and Local Government. Ayan yung ano, yung Department of Interior Local Government, we are referring to the government here, municipality, yung mga ma maliliit, hindi siya national. So, ngayon, pag sa municipality siya, so, big sabihin, under yan ng mayor. Mm, under yan ng mayor. Eh, chief executive ng sang municipality is the mayor. So, meron siyang power over the police. Mm? Pero, pwede yung tanggalin or pwede yung isuspend dahil minsan kasi ay uh, naa-abuse as I said well back. Itong RA-6975, mga kapatid, ito yung DILG Act of 1990. Do not forget that, uh, as I said well back, this is always uh, part of the um, uh, board examination. Kasi nga police ang pinag usapan sa board or uh, many other, kaya they always saring batas na basis ng ating kapulisan why they are conducting investigation why they are uh, doing still and continuing their uh, function as police ay itong Republic Act number no. 8551 mas na huli ito if we will compare it to 6975 okay kailan lang ito it was 1999 ang ating 6975 is 1990, okay? Bakit kailangan pa ng amendments? Tingnan natin. Yung Republic Act No. 8551, an act providing for the reform and reorganization of the PNP and for other purposes, amending certain provisions of RA 6975 enacted on February 25, 1998 as amended by the RA No. 9708. Okay, ma'am. Mamaya, i-discuss natin yung 9708. Itong RA855, is it Itong... pertains uh, to law para sa Philippine National Still, still under the DILG, nag-amend lang. And dito kasi, merong professionalization the, the Philippine National Police. Yun. Dito, kasali dito yung dito sa Republic 8551, mga kapatid, ito yung professionalization of the police. Lahat dapat ng police ay... Uh... Okay, so... Stop na lang muna natin yung... Stop lang muna natin, mga kapatid, yung mga kuan yung mga nakaka... Uh, just uh, wait for my signal hopefully na mga 5 o'clock or 6 o'clock eh, pwede na so we will again continue our discussion nandito pa lang tayo sa RA551 eh. hmm? kaya kung ganito lang yung signal natin eh, better rest up and then relax muna tayo then uh, you wait for further announcement uli para ituloy natin ang ating discussion, mahirap kasi ito nang una, dala siguro ng bagyo or dala ng ulan na naman yan at uh, mahina talaga. So, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Then, uh, you please still continue watching kasi this is uh, for you. Uh, this will be your arm or your weapon during the time that uh, you will take your board exam. Okay? So, stop muna lang muna natin ngayon mga kapatid ha.